Yan, good morning mga kamandaragat. Samahan natin sama ulit tayo kay Kiawi Laot. Marami pong tayo purpose ngayon sa Laot. Pwede pong ubog fishing, pwedeng kurikan, at pwede din po na lago-ulo na pang malalaking isda. Yan mga kamandaragat, time check 5 AM. Balis pa lang kami dito sa tabi. Good morning mga kamandaragat. Narating lang namin dito sa sa Laot. At try ni Kiawi na hulog ng kanyang pangugog kung merong sibad. Pa yung ulanin oh, lipat na lang mga kamandaragat. Bababa pa lang yung tapos pa lang baba. Lahat pa yata ay hilahin. Lahat pa yata nihila din yun lahat. Dalawang agos. Tapos sa ilalim iba naman. Yan mga kamandaragat, mga mag-uubog din. Dapat yan ang hinilahan sunod nga ay sunod din kapal nga yan, maganda yan usok ng isda nakakagat nila yung ganyan kalaki na
Shout out po kay Lindon Akolintaba na nasa Taiwan. Shout out po kay Gaspar Kima na taga Malagasang Imos, Cavite. Shout out din po kay Esmeralda Stenberger na nasa Austria. At kay Ems the Great 17 Alaji. At kay Roland Jan Alibadi Basalo. Sunod-sunod ano? 10 kilo agad ano? Malampas yan. Sumibad. Sumibad sa kabila. Maganda-gandang sibad at saka marami na naman yung aming ano, aming lalagyan. Ayan, sana ay ano, bukas ang alon para maganda ang ano ni Gawi. Na, balitas, sumahan. Tambaka. Yan mga kamandaragat, ito yung part 2 nung ugog fishing namin ni Kuya Awi. Daming views nung muna nating ano ay. Yan pa ata yan. Nakakatakot naman. Ginigyan natin ba? Gaday oh. Ano nilagay nyo? Ano? Kawayan din. Iba na putol. Balitas. Uy, nalaglag.
Laki naman noon. What? Ayan mga kamandaragat, nalipat kami ng ibang buya o ng ibang payaw. Kasi may na dun yung ano. Pag lumilipat mga kamandaragat ng ano, ng ibang buya, hindi na pinupulon yung ano, yung pangugbog. Hinihila na lang po, ayun oh. Pambaka mga kamandaragat. Kalma ng agos. Hindi mo nata kasurpi, labog daw hindi ko nakita. Chab, makirel. At matambaka. Ayan mga kamandaragat. Tatagpo na kami mga kamandaragat.
Sana'y tuloy-tuloy na ito. Lalim na. Yan mga kamandaragat. Gusto kong i-try pero ano, hindi pa pwede. Kasi baka manabit ang ating kamay sa ano, sa kawil. Napakaraming kawil ng nagamit ni Kuya Awi. Pero na-try din natin yan. Marampot lang galanggong ano, tanimag ano. Kaya sa bata. Hindi gaya ng tunsi. Ang tunsi at tigas ng ano. Parang lalo ang tunsi natamaan sa... Ay mga kamandaragat eh. Medyo konti lang nadali namin. Mahina ang labas ng isda ngayon.